O diba, nandito na tayo. Please. 10 minutes, 1 hour. At least. Hey. Nanganto ka na? Hindi ko na alam kung saan papunta itong mga buto. Papuntang Macau, papuntang Pilipinas. Diba, ang bilis? Ito na. Kanina nandun tayo, ito na ngayon. Dapat na bumigay.
O, tamo, ang daming sumigit. O, pinalabas. Ayun. Ayun. Ayun o, yan ang mga sumingit o. Mga special para sa kanila, special sila. Ayun yung mga sumingit. Pinalabas sila. Ayan na. Hindi tayo matiis. Parang lang. Ano lang lang. Tiyagaan lang. No? Nag-give up sana ako eh. Oo, ikaw. Hindi na, cheese. Malayo pa yun. Matagal pa yan. Okay lang. Alas 12 naman tayo. Kuyante. Sayang naman pagpunta mo ng Macau. O, diba? Taas kasi galing. Ayan mo, may mga ano yan sila. May mga ano yan sila. Membership. Baka ano sila ng hotel, ganun ba? Ganun pala dapat. Ayun na. Naano na ako. Na-stuck ako. Ayun na. Nag-start na. Ayan yung maganda. Ayan nga. Ayan. Nandito naman tayo. Ayan o. Wala na. Kaya nga. Ayan. Yes, ay sa Win pala. Yes, ayan si sa Win. Win Palace. Yan, thumbs up. Thank you, sis. Win Palace, Win Palace.
Ganda ng Bidong Park. Kanina. Maganda din. Pasabog, wala na. Wala na, tapos na. Yes, Iba na yung iba na. Malay mo naman, pagbigyan tayo pag nandun tayo sa taas. 1 hour na yun. Iba yung 20 Abot pa minutes. tayo ng 1 hour. Huwag naman. Malunod na si Jack. Nalunod na. Nalunod na. Pero aabot ka sa next na. Aabot tayo sa next. Kahit konti. Dala, ha? O, dali, race. Sasakay na siya. Dalawa na tayo eh. Diba? O, dalawa raw eh, di ba? Di na kukuha. Yung pagkasabi niya dalawa, nagtutumawag na. Wala, marami na sila. Ayan. So, Nag-start siya. wala, maliliit yan. Oo, pero nag-start na. Kamaingay. Yan na yan. Kanina pa yan. Si Pelo.它有一排的它有一排。在下面。对啊。啊，应该都一样。那边这边吗？哇，又反过来。还是我。啊。开始前面。
搞那个血的呀。这个前面的威尼斯啊。前面的威尼斯啊。Yes, yes. 还真是威尼斯。北美还是亚洲好的。哎，那干嘛？是真的，过来会带进来的。Ha? 你要的，这个还有吗？ Sabi ko sa'yo, dito tayo bababa yun. See, I told you. 今天没上。 May sinasakay rin dito. 反正我查看不见，看不见吗？因为镜面反射，镜面反射我只能看到我这边的线，我看到无瑞了。我再看 O 不 yan 到 na, baba na. Tapos, 我只能看到。 tapos yung doon naman, sasakay dyan, ibababa doon. 看不到我。哎，为什么不是说要南京？ Depende yan. Pwede Oo, minsan. baba ka. Kumakayan niya. Ha? Doon tayo baba sa lalim. Gusto mo dito? 中午不想玩的不下。 O, bababa yun. Dito, bababa. Ayan, bababa. Depende yan kung bababa ka. Depende kung bababa ka. 那你有关了吗？ Pwede din. 你关了灯吗？工作人员关的，起来，你是我。应该是可以在这里继续往后走。这里排的更难整，排的更。 Init siya, no? 有可能是属于这 Hindi 一批 kaya 的是 ng 吧？ ano niya. Aircon. 有没有？要读属于这一批的是吧？Close. Make sure. 我来个提醒。加速了。再来个什么？
Wala tayong picture dito sa loob. Ano mo kaya?你输了会打个100或者Okay, finish. 好的，好的。Tama yung mga bata ngayon pala sila sumakay. Na? Hindi tayo sumakay na. Doon pa sila. Kaya nga. Andun pa sila o yung dalawa. Yung sa likod natin. Yan yung palang sumakay. Ayan yung mag-asawa. Ayan o. Yung sa likod natin. Ayan o. Yung sa likod natin. Yung tatlo yung mag-asawa. Saan tayo? Sino? Shuttle na basta tayo. Dito. Sorry na po. Tayo win. Okay na, ayaw mo na. Ayoko na. Ayaw mo na mag-ikot. Taas ng line. Ayan na ng naano mo, ayan na. Okay na, okay na. Okay na, okay. Dito tayo. Oh. Kung pupunta tayo doon sa Venetian, papasok tayo doon. Sa loob ng Venetian. Ay, loob ng Buin. Doon tayo dadaan. Halika. Go. Ito naman yung train. Ay, Kotay pala to. Kotay is magte-train. Yung kagayang bara, yung ginano natin, kaya lang maglalakad tayo ng napakalayo. Diba? Yun yung bara. Eto, Lesbowa. Tingnan natin yung Lesbowang ano. Ang dami pa rin, no? No? Tamo yung nasa likod natin na pamilya, yung batang naakyat. Eh, yung pala nga, sasakay pa na. Tayo tapos na. Wow. Mabilis naman, na. Yung iba yung kanina sa may taas, kung sinong gustong bumaba doon, pwede. Na, ang sarap din, na-experience. Nagkaroon ng ano yung ano mo. Yung maganda lang talaga gabi. Gusto ko na ulit. Kanina? Hey! Hello! Okay.
This is Go. picture. Ha? Wala na tayong kaagaw dito. Ikaw. Ikaw. Ikaw na. Wala tayong picture natin no, kanina. Dito. Okay na. Okay na. Okay na. Go. Go. Doon. Okay lang. Sige na. Oh, go. Okay, go naman. Go. Wala na tayong tao. Go dito. Go. Makita lang yung view na yan. Wait. 1, 2, 3. 1, 2, 3. One, two. Video? Okay. Okay. One more. One more. Biglang tumama. Walang tao, bigla lang. Biglang dumami. Dami ng tao. Kasi wala na naman. Wala na naman. Go, go. Wala talaga. Wala na talaga. Wala ka na. Hindi na, okay na. Marami na. Sige na, tingnan mo nga muna. Tingnan mo muna. Video lang yan eh. Wala. Isa pa. Pero tignan mo rin yung kanina. Ang ganda yung na inaano ko ni Ines. Tingnan mo. Hindi ko i-stop. Puro lang tao talaga ko. At least meron kang background. O, di ba? May mga audience ka. Oh? Hey, 7 ways. Peps, why you just not come? Doon tayo papasok at magtatanong tayo ng shuttle bus. Nabidyoan mo yung kanina sa taas. O, diba? Pangit yung... Andun kasi yung view sa kanila. So, doon sa akin, sa kanila lumipat. Ako live yung ano ko, yung ano doon sa live. Grabe. Kala mo, sakop niya yung daan. Kala naman niya, Peps. Still in bit later, Maria. Yan, pasok. Ay, sorry. Ano yan? Paglalaro. Andiyan na sa harapan. Oo, gawa maya pa. Uy, ito na pala yung chideng natin. Ito na pala yung chideng natin. May inaantay siya. Yes.
Ingges. Pwedeng pa angkas. Pangkas na lang kami. Ano pa yung shuttle na yan, ha? Yan. May carousel sila. Ha? May carousel sila sa loob. Para sa mga bata. 妈的，我都上出租车了。 Nga eh. Mukhang lasing na itong dalawan. Oo nga eh. Laki ko na. Laki. Ang liit-liit ko na. Kuha pa nilang banggain. Laki mo pa. Nalalakyan sila sa akin. Di ba sabi mo sa akin, o ikaw, gusto mo na Ayan, nagtalo-talo sila. Ay, ikaw gusto mo kasi ng tea. Ayan, dito tayo. Kaya kasi. Carousel. Nasa loob. Mm-mm. Ang cute lang. Ano lang, tawag doon, ano lang yung, oo. Wow. O, diba? Akin na. Naka-start na yan. Okay. Sandali, tanong tayo. Filipino to, for sure. Shuttle bus. Saan? Sorry? Sorry, Nepal. Where's the shuttle bus? This way. Okay. Okay, thank you. Nepal pala siya. Huwag mo naman kasi Englishin mo na lang kasi. Kaya, Wait lang, parang kapal sila sa... Grabe sila dito. Ang carousel nila. Marami. shuttle sa ganda. Na? Hanggang paget na lang ako. Paget. Piaget. Piaget. Tachiron. Prada. Milano. By courtesy by Nessica. Hanggang Prada na lang kami. O yan. Courtesy by Prada. Ay, ang ganda oh. Ang ganda ng ano no. No? Diyan ka na naman sa bulaklak. O diba? Hindi ka marunong mag-alaga ng bulaklak. At least, mahilig sa mahulaklak. Diba? Orchids, ang ganda oh. Picturean kita. Go. Pangit ng siksik. Ah? Okay na. Nag-ano ng ano. Nag-reflect? Ah, tingnan mo yung ano. Oh, Nakita mo yun? Yung babae naka-short? bakit? Ano to? Ay, dito pala si Moy Moy. Miu Miu Moy, dito pala si Moy Moy eh. Daniel. Straight ahead daw, no? Go! Iba din. Ay, si Danville pala. Ka shuttle bus. Ha? Asan? Ayun, shuttle bus straight ahead. Tagal pa yan, iihi na naman. Umi ka muna, pero. Don't mind. Asan? Ayun. Saan? Nasa loob ng casino. Dito wala.
Halika na. Dito baka meron. Ayan, meron no, straight head. Meron pa rin straight ahead. No worries. Bye na sis. Bye sis. Ito masasarap yung ano dito, egg tart. Gusto mo? Bibili kita ako. Magkano ngayon? Mga cake ko. Hindi ako O ito. It's my treat naman. Kanina. Hit shot. Hit stop. Shuttle bus. Straight ahead. Ayan, toilet pa rin. Straight ahead. Ito si Lino. Yan yun, Silin. Silin. Ibang silin yata to sis. Hindi, yan yun. Silin yan, dyan yan. Pag-sure. Yes. Ang silin na yun, 2,000 euros yan. Hindi, meron nandyan. Tingnan mo. Wait. Ang ganyan sis, tag 600 euros yan. Alam mo magkabili ko dyan? 2,000 yan. Uy, buo. Silin yan. Pilipinas, yes. Uy, kaluro ka na pinasuot. Okay lang, ano ka ba? Ano? Ayaw mo maniwala. Okay lang. Yan yung Selena. Ayaw mo, pagkulit. Kakain na raw. Kakain na nandito ako. Ano yun, straight ahead. Kasi ako Ayun, oo nga. Hindi ako aabot. Saan ba? Wala dyan. Wait, ito kanina eh. Ano? Ito siya, ano? Excuse me, kayo na lang. Mas okay na. Excuse me. Ayun, Pilipino. Toilet. O, doon, toilet ito. Pero gano'n. Kaliwa? Okay, thank you. Ayan, Ferragamo. Wow. Yes. Ayan, oh. Sige na, ikaw na. Hindi na kita isasama. Hindi na ako sasama. Ayan, ganda na salamin, oh. Kahit saan daming tao doon. May hanay. Sige lang, may ka na. Bilisan mo. Sa kabila. Maria, your phone is ringing. Bye, City TV. Bye na sis. Bye, City. It's okay, 7 ways. That is my daughter calling me. Hello. Okay, I thought might be. Yes, my daughter calling. Left and right mirror. Ang ganda ng ng ilaw, oh. Sis, ang ganda ng ilaw, oh. Hmm? Puno na ba? Hindi na magkasya. Hindi yung kapatid ko.
nangyari. Hindi na ayaw mag-rotate. Ay, basta, banahan na. Kung naakay kiluhan mo na. Kiluhan na. Basta 7 kilos lang. Ako ba? Doon tayo. Nakulapas ko 7 kilos. Kadikan mo 8. Kasi kung na-string ko na airline, kabayon ka. Usually, mga, I don't know, pila diha sa Pinas. Pero mostly 300 to 500 pesos din. 1-4. 1.4 daw. 1-4. Pag nag-exist ka sa 7 kilo. Oh, pag nag-exist ka sa 7 kilos, 1,400 ang bayaran. Kaya yung 700, kung magbabayad ka rin lang ng 1-4, gawin mo ng 15 kilos. Ganun din. Haggard face. Haggard. Ewan ko ba't hindi ko may ano tong cellphone ko. Ayan o, shuttle bus, kaliwa. Valentino, dito pala si Valentino eh. Nahanap ka ni Valentino eh. Shuttle bus. Pergamo. Sa kabila pala. Ayun. Ayun, tingnan mo yun. Gate na yan. Ayun yun. Macau? Ano? Ha? Tanong nga natin kung saan yan. Love.
Pauwi pa lang kami. Pauwi pa lang kami. Bakit? Bakit? Ha? Ano? 行車期間，乘客請全程扣好安全帶，多謝合作。歡迎乘坐永利穿梭巴士，本車開往永利澳門，請各位乘客在行車期間繫好安全帶，謝謝合作。Welcome aboard the Wind Shuttle Bus to Wind Macau. All passengers, please remember to wear your seatbelts. Thank you.
Oh, now it's not mute, no? Because before ka na. Yeah, because before inside the casino. So I did not end, but still playing. Now I'm not mute. Wow, hindi na mainit na. Uminit na. Uminit na siya. Nararamdaman ko na. Saan pa po sila Mia? Kanina pa. May darating din pala yung point. Rice. Jan? Painkiller. 雙飛人我呢度，嚟，阿靚女，出年出 Api na. 雙飛人， Painkiller. Ito daw, painkiller. 係啦。 Maya. Tiger. Tiger balm. Tiger bomb? Hayla? Yes. Yes. Tiger. No. Wait, sorry. Sorry, tandan. Good, good. Yeah. Haya, parang ano, sa lompas. Ito. Ito ah. Tiger. Hayla, tiger balm. Karing Maria. Taga. Tandan. Tama. Ayun na sa lompas. Hindi nga, kalupa. 沙龍巴士在這裡。 Ayun ang tiger balm mo.好多個 no。要什么大哥？ Ayun oh. Hindi nga, kaluka sa lumpas mo. Thank you. Ayan, dito ako magtanong. Hindi sa lumpas. Ang layo. Pangyaw, you have a counter turn. Tapos mo. Meron kayo counter. No. Pangyaw, oo, pero alam nila yun. Alam nila yun. Pangyaw. Kay Chira. Kano? 80. Oh. Make it 2, please. Liang ko. Kasi strong kasi ito kaya bibigay ko. Pangyaw, ibig sabihin. Naintindihan nila yun, pangyaw. Pwede ba cash? Ano? Para meron tayong magamit naman. Pangyaw, kaig. Oo, pwede yan. Kasi yaw kaig, master kaig. Master kaig. No, not Mastercard. Liko. Maya, liko. Just card. It's just Card. the same. Card is card. Meron yan. O ano yan? Natanggap yun. Ano? Yeah, just stop. Paite toya. Paite toy. Kawa. Yan, ginagamit ng tatay mo? Ha? Ano? Gusto ko itatry ng papa ko. Kung Ah. mama ko, whatever, sinong gagamit. Strong siya. Oh, maganda yan. Alam mo mga ganito dyan, di. Dito ng Philippine ko. Basa, hindi yan. I-stop sila. Kasi pedestral. Pero pinapili ito ng kaibigan ko. Tapos, Nasinubukan mo? natry ko. Nung sumakit yung leeg ko, maganda siya. Stiff neck for stiff neck. Super strong talaga. Mm, As in, nangangagat. talagang sumisipa. Pain ka talaga. Gusto ko may patry lang. Ah. May madala naman ako. Wala akong dalang iba. Okay. Wala na kasi akong space. Dito. Lagay mo yan sa luggage mo. Lagay na lang. Ayaw mo naman ipa-open ng luggage ko. Okay Lagay mo lang. na lang sa bag ko. Oo. Okay na yun. Pakain mo din. At least hindi ka na maglalaba. O diba? Yun yung lalaban ko. Okay lang. Diyos ko. Ako nandito, ikaw mabiyahe ka pa. Diba? Ang problema yun. Gusto ko nga Hindi. bumili ng damit. Hindi na. Ano gusto mong kumain? Saan gusto mong kumain? Ha? Gusto ko yung
sinigang. Sinigang. Sure ka, sinigang pa rin. Ayaw mo na ano sa pizza? Magbubuhat ng sinigang. Lagyan ko. Sakit. Tayo. Pagod ka? Pagod ka, girl? Ang kulit mo kasi. Ako Kasi, sabi ko sa'yo magsabi ko mag-rubber shoes ka, sis. Kasi haharabas tayo doon. Yung lakaran ba, inaano ko na yon kasi ang tagal ko nang hindi na nakarating ng Taipa. Kaya, pero alam kong haharabas tayo ng lakad. Kaya sabi ko, mag-rubber shoes ka. Hindi na. Uy, o yan. likod mo, ano na, waterfalls. Kaya nga, ramdam ko yan. Alam ko na. Di ba nga? Waterfalls na po. Kaya nga eh. Nakalabas na kasi tayo doon sa aircon. Taga, tumatagaktak na naman. Going home. Ayan na naman. Na naman yung tao dyan. Going home. Going home. I'm going. Saan ka na? Go. Papunta na kami dyan. Saan banda? Paano kami bibili? Nandito pa lang kami sa may Las Boa. Sino kasama mo? Sino kasama ni Bia? Saan? Patingin? Hey, ay. Di ba Ponte 16? Mismo Ponte 16. Salubungin mo kami. Diyan kami, nandito na kami sa Ponte 16 pupunta. Mia, salubungin mo kami sa Ponte 16. Lumabas kayo. Hindi ako marinig. Ayun. Nagiinuman sila. Ayun. Nagiinuman. Ha? Nagiinuman. Ay, minom? Ayun. Rice, dali, rice. Rice. Wala ka dyan. Magbabas tayo. Pag ako, Maria, bukas pa-paging. Paging. Ikaw talaga, ano, siya po sir, ay sabi na. Ha? Ang init dito. Bakit Tingnan dito, mo. bakit dito tayo dumaan, Marian? Nandito lahat ang aircon. Wala na, doon na tayo sa may ano.
Shortcut na tayo. Ano, gusto mo iwan muna natin itong ano sa... Ay, so saan paikot-ikot na nga. Doon sa bahay. Dito Huwag sa... na ako, uuwi na ako pag uuwi ka sa bahay. Hindi ka naiinom? Hindi na. Uuwi na lang ako. Doon na lang tayo sa bahay. Hindi, tawagan ko na anak ko. Huwag na, uy. Ha? Uuwi na lang tayo. Ayaw mo minom. Mandilim. Yung mala, ayaw mo minom. Ito yung nandito sa Dampana. Ako pala ini. Sa Damba sila. Kapag. Anong bibili natin pagkain? Pagkain, ayoko nga. Ano kakainin natin? Sinigang. Wow! Sige, pumili ka dyan. Basta ako sinigang kayo akin. Unlimited sinigang. Saan ka pagkain? Ayoko dyan. Hindi ako naman dyan. Ah, No, I don't. Sawa na ako sa ano. Chinese food. Hindi mo ito natatandaan pa uwi? dito. Saan yan? Yan. Kanina, yung pinaan natin. Hoy, umantay dito. Kasi galing tayo ng Dasbowa. Ayan o. Sa simbahan. Pagkain gusto mo sinigang. Order ka. Ano kakainin mo? Ito mga sinigang. Wow! Wow! Wala akong Okay. Aray ka. meat, noodles, whatever. Ayoko. Pizza. Gusto mo? Pizza, pero sinigang pa rin. Nandyan ka na naman. Wala naman eh. Deal ka. Okay lang, wala na. Dali. Uy, dali. Oh, yan. Stop na talaga. Ligo ka pa dyan. No. Sige. Okay. Okay na, wala na. Halika na, pwede na tayong tumawid. Uy, dali. Wala. Go. Go. Grabe yung pawis ko. Ito mo. Na? Gusto mo McDo? Ay! Burger? Sinigang. Okay, fine. Wala ka dyan. Go. Bilhan di ka ang gusto mo. Basta sinigang ang gusto mo. Ayoko. Ayaga. Diyan may ano ka gusto mo? Ano man? Ikaw? Gusto ko ng pula. Ayan. Ito ka. Ano man? Ikaw? 會員優惠重磅推出，逢星期四單一消費滿100蚊， Ayan. 即享 Saan ba yung cola? Gusto mo金卡 chips? 會員每月逢1、11、 Alam ko magla-live ka. 只需買滿 OA 100mo. 即享入 Meron akong chips doon. 電子會員一 Yes. 會員，連續2個月 Ikaw. 買滿2500蚊， Do what you want. Get you what you want. I will pay for you. 咁啦。 Go. Bahala ko din. Ako nga magbabayad. No. Ano na ito na? Gusto ko ng Pringles. Good. Ano gusto mo? Nothing. Nothing. Sige na. Nothing. Anak ko na dyan. Ito ang gusto ko. Saan ba yung Coke? Wait. 購物加碼神，消費滿100蚊，即送20蚊現金優惠券一張，多買多送。 Parang walang Coke. Wala nga. Doon na sa 7-Eleven. Yun. Pangaw. Halika. Ako na. Ako na. Ay, nag-isigig sa amin. Ako na. Dito tayo uminom. Ito. Walang silang. Meron. Wala man sila ka na doon. Oh. Ikaw na lang. Yes. Ay. Pagod. Pagod kasi parang ayaw ko din mo. Ano ka nang gusto mo ng ano? Subway? No. Okay. Ito nga. Meron pa ako dito. Huwag mo nang initin yung sinigang. Yun na yun.
Ay, hindi mainit yun. Hindi mainit. Huwag mo nang initin. Doon tayo. Oh, good. May tutumbahin ka pang manok dyan. Oo. Yung burger. Yes. May manok ka pang tutumbahin. Masarap kaya yun. Masarap siya. Oo. Kaya nga sabi ko sa'yo, meron pa akong dami kong pagkain stock. Hey! Hello, Kim! Guess who, Kim? I have a guess. Wait, Kim. I'll show you, Kim. Pinsan na. Kim. Ewan ko, sabi niya. Sabi niya, taga-Australia siya. Sabi niya, taga-London. Ang gulo. Yan. How are you, Kim? What's going on, Kim? I'm so tired. Hindi ka pa tayo dun. Yes, Kim. What's? Sige, okay. Ha? Hindi Tanggalin na. mo na nga yan sa Hindi na, okay na. Sige na. Ano nga hindi open? No, it's okay. Tapos ginawa ko, Maria. Ikaw na talaga. The elastic woman. Kaya nga. Ah. Ay. How are you, Kim? Good afternoon. Kamusta, Maria? I'm fine. I'm good. I'm every... Si Sususe. Sis. Rice. Suse. Susi? Sa'yo. Patay na. Patayin na pag nahulog yan. Okay lang. Wow, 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 wow. Sa akin pala? Oh, wow, wow, wow. Your friend and single, diba? Yes. Diba? I'm so tired. Sa akin pala yung mahiwang. May wagang susi. Di tayo makakapasok. Diba? Yes, Kim. I'm going. Gusto ko maligo. Ay, yung aking close the door. Ay, ang init. Wow. Uy. Hello. Grabe, no? Basta. Magkano daw yung 1 gram dito? Sa Austria? 1 Gram na ano? ng gold. Ah, 1,000 plus, 120, 1,020. So meaning $120. Same to Australia. Hindi, mas mura dito. Hindi ko lang alam, depende. Nag-iiba presyo everyday kasi ang gold. Kung ano-ano ng dollar, so yung gold. So the same. Sabi kasi gusto kong bumili. I need, Sino? Sabi I namin. need 300 euros more. Si sabi. Ako, sino? Okay, go. Sige, samahan kita. Maraming magaganda doon sa bilihan. Sa binibili ko. Tagang genuine gold. I have so many foods that's so. Hi, 7 ways. Come from Oh my Kim. god, it's so hot. Aircon, please. Come please. Wait. Where's the remote? Remote. I need to charge my phone because it's almost low. But Oh, Maria. yes, so hot na. Diba? Oh, Maria. Oh, Maria na gid. Okay. Here na. Huwag ka magbo-bold ah. Naka-live tayo. Mamaya mag-bold ka dyan. Oh, I'm not wearing. I need to open the aircon. Aircon! Yes. Okay. So hot. Diyan talaga yan. Pagpuso ba? Salamat pa. Nga pala, nandiyan pa pala yan. Sakit. Init. This is the price. 400. Kung gusto mong bumili, bukas ang maga. Ay, wala man akong may sagot kasi di ko man alam ang price. Ayun nga, doon nga pupunta natin. Depende kung anong klase mong gold gusto mo. Ay, anong klaseng gold, anong klaseng alahas. Marami pagpipilian. Hey! Ano yung ice ko? Yes. Hi, 7. Good afternoon, Kim.
Ah, wow, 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 wow. Tell your friend, I'm a single, diba? Oh, really? Since when you are single? Ayan oh, punta tayo. Daming food oh. Ay, ano yan? Uy, masarap yan. Ayoko. Damba yan. Dito lang ako, sis. Punta ka Tokot na lang baboy dito. ito. Tokot Ayoko. baboy yan. Ito Ayoko. is isaw na may beef. Isaw beef. Hindi man dahil sa food. Ayaw, pagod na ako. Pagod ka, no? Hmm. Kala ko Pwede ba, ka naman ano? pumunta saglit Hindi na. doon. Kala ko ba, ano ka, strong ka? Hindi kasi inuman man din. Akala ko ba is single, long time, syempre. Sure, I'm also single. sure. Are you sure, Kim? Pumunta ka na lang, sis. Hindi na, wala dito na lang. Tired na. That's why I need to rest also. I'm so tired actually. That's why. Ay, naiwan ko pala yung ano, charger ko. Halos lahat, wala pala akong dalang charger. Wala lahat. God. So tired. Wait. Init ko lang yung ulam. Walang ayos na ba ako nag-ano? Oh, tubig mo. Minom ka ng tubig mo. Wala kang kaanuhan sa... Hindi lang ako. Oh, yung peso, kunin mo ba? I-convert mo na lang sa ano? Kaya nga, convert. Convert mo, withdrawhan kita bukas. Bakit? Taga. Paano kung magbayaran? Wala na akong pera. Wait lang. Kunti lang yan. Hindi na ano natin, no? Ano? Sumuko ka, no? Sumuko ko sa lakaran. Hindi, kung nagsapatos ka kasi, Sa paa hindi ka man, mahihirapan. sa paa man ako sumuko. Sakit dito ko. Kaya nga. Sabi kasi magsapatos ka. Hindi na, uy! Hindi na, uy! Ingay. Uy, Carry na yan. ingay. Galing, oh, di ba? J single. Grabe na, oh. Yung aking likod, kailangan ko magpalagay ng ano, ng sapin. Miss Rice, lagyan mo nga. Para mamaya na ako magpapalit. Lagyan mo lang yan sa likod. Ba, baby. Tissue yan, nilagay ko yan. O, di ba? Basang-basa, no? Parang hindi mo yata na. Yes. Grabe, ang basa. No, di ba? Ano, sumuko ka. Okay, I need to ito yung ulam sa kanin. Frage. nicht beschissen wirst. Du bist tatsächlich nur ein 99er Gold ist. Muss ein Zertifikat geben, wie schwer und was kostet der? Ist nicht beschissen. Die Geschäfte hier sind echt nicht so wie in China. Oh my god, this is bigly trusted gold. It's everywhere. It's even inside in the hotel. Beschissen. Die Geschäfte hier sind echt.
mo naman, huwag too Hindi. much. Yes. I'm so... Agad mo. Mm. Oh my God. So to sleep. Okay na yung rice, hindi na initin. Wag na. Ito. Yung ano lang ininit ko. Ako ito kakainin ko. Where's my shark? Shark. Hey, Kim! So, sexy time. Single. This is my food. Shark. Ano? Shake Shack. It's Shake Shack. Huwag na soft drinks, may tayo. Ay, nga pala, meron ka pala. Maliw. Nakabili na nga pala. Sorry. Tanga! Pagod. Pagod ka. Hindi yan sa tsinelas ko. I guess there's a 5,000 ring there, right? Sis? Ah, saan yun? Oh my God, what the fuck? Keine Sorge, ich habe viel gesehen. Sie brauchen nur das Budget. Nein, ich kann etwas finden. Oh my God. Yeah, es ist Snow. Keine Sorge, es ist Snow. Es kostet nur Punkt.
I have the budget, so they can go tomorrow to check some Tumatawa na goals. naman po si Mia. Kulit. Ayoko naman pumunta. Murder pa ako madami. Di ka naman pala pupunta. Diyos ko. Ay, patay na. Okay. Hello? Mia?
Sorry. Have you been here for the last 2 hours, 7? Yes, Peter. More or less, Peter. Yes, still mute. No, I'm not mute. Good morning, Peter. How are you today? Did you sleep well, Peter? Hanap ako ng hanap. Nakadalawang ikot alak ako. doon. Nakadalawang ikot ako. Wala palang ice. Kaya pala sabi ko dun lang yung may ice. Wala. Kaya ako nagdala ng plastic. Alam mo. Inuman doon, walang alak. Kailangan. Ano, pulutan. Puro pulutan. Ang daming tao ba tayo magdalawang counter? Uy, mura na oh. Pag mahal ay mura oh. 35 dalawa. Wow. Nag-sale. Hello, Maria. Hanapin ang card. Ay, meron ako. Ako na magbayad. Hindi. Ako na. Ay, nako. Ay, nako. Ito siya. Okay lang. Ikaw naman, hindi. Na. Okay lang yan. Bibili ka naman ng golden. Ganda dito. Dito. Kailan pa tayo magkakarating doon? Parating na. No worry. Dadoble natin. Alam mo bakit? Paglalagyan natin ng yelo yan, bibigay yan. Okay? Kasi Nung nga, inuman ba to? Walang doon. Ano kala? meron. Makikita mo mamaya. Hindi naman ako. Maling desisyon yata. Kanina sinabihan kita, habi ko, hindi na, baliw. Akala ko, Okay na. diretso na. Diretso na tayo. Okay na. Pinili-pili ba? Lahat ng matagalan. O, di sana yan ang sinuot mo kanina, komportable. Sabi, Aya. Yes. Where? Go. Go. Diyan. Go. Go. Ayan. Kaliwa. Ay, kanan. Kaliwa. Ay, kanan. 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 Ah. Diretso lang. Sure na sure. Baby. Kasi lahat sila holiday. Kaya nagdamba sila. Matagal na nilang gustong kumain doon kasi. Oo. Day off. Mga day off. Day off ni Kikay. Day off ni Mia. Mga day off din ni Dennis. Oh, kita ka na. Bastos ka ba? Okay lang yun. No. Hindi, ay, baliw. Walang problema yan. Makikita mo rin si Kikay. Hindi, makikita mo rin si Kikay. Tingnan mo yung tsura ni Kikay sa kanila. Kapit gatas. Uy, bakit nandyan yan? Okay lang. Parang others. No worry about that.
Hello, Miguel. Hola, amigo. Hindi, hindi. Okay lang. Hola, amigo, Miguel. Miguel Love, shout out, Miguel. No, it's okay. Diretso lang. Yan, nakikita mo yan, Ponte 16. Yan. Yan sinasabing, yan ang sinasabing Ponte 16. Yes, that is Sofitel. Yan? Yes, dyan tayo pupunta. Layo pa niyan. Hindi, alam mo lang yun. Parang naiwan ko yung pamaypay ko. Yun nga, naiwan ko yung pamaypay ko, sabi mo. Yung aking pamaypay. O, di ba? O ngayon, sabi mo, gutom ka na. Mamaya yan. Sabi ko na sa'yo, sumubo ka muna, binasok ko na eh. Sinabi eh. Hindi mo sinabing sumubo eh. O sige, balik tayo, kain ka muna. Uwi na ako eh. Hindi ko naman alam. Sige, pagbibigyan kita, go. Ay, Diyos ko. Ay, ito pala yung Yoching, ba agency. Bago. Marami nag-hire dyan eh. Yoying agency. Bless you, bless you. Anong klaseng bibili mo? Sing-sing, bracelet, tikaw? Ah, okay. Sige, dun tayo. Depende, makayanan lang ano. Kaya yan. Gin wine 24K. Hindi, 24 talaga yung mga ano dito. Yes. Mga alahas. Sa kapag sinabing 24 talaga. Hindi lugo yung ano. Saan ka na? Tayo. Dito. Dito tayo tatawid. Nakikita ko na. Hey! Hey! Hello! Tita Rice! Ay,
Ay, hindi na ikaw na dyan. Hello! Hi, Bea. Love you. Kiss na mama, bebe. Halika na, halika. Bahati na kita. Ito mo. Hello! Mamage. Okay. Wag ka. Sipain kita kay. Ah. No. Skamo, bad John. No. Sabi mo. No. Sabi mo, no. Bad John. It's a bad. Bakit? Anong meron? Ano mo? Bakit ba? Ayaw mo nun? Kiss mama, bebe. Pag yan, nadapa, Milky kaya. Bakit? Anong meron? Ah. Eh di wow. Sipain kaya. Alam mo ba bakit ka lang punta? Ano? Siyempre babayad niya. Ay, ewan ko sa inyo. Bahala kayo. Uuwihan ko kayo. Uuwihan ko kayo. Saan tayo? Saan tayo? Where? Where? Saan? Ay, ang galing! Galing. But John, no, come on, kay yeah. No. It's bad. Saan ba? Dito yung mga alive na ano. Oo, seafood. Ano, ang tagon? Saan? Ano, yung lobster? Seafood lobster. Dito tayo. Pinabili-bili mo pa kaming beer, meron naman palang beer. Wala na. Ha? Oh. Asa sila ano? Asa sila, Ivy? Umuwi na? Bakit naman naman yung laptop mo? Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo, sige. Laptop mo. Bakit pinilo? Maraming yan, Nag-bill. eh, malay ko. Lagyan mo na doon. Bakit mo? Kuya, tayo po. Hindi pwede naman dito. Bakit ko lang na? Matut. O, kain na, kain na. Kain na. Kapos na kayo? Ayan. Mama, ikaw na yung wait. Bia? Hello, Bia. Silent siya. Oo. Titingnan ko, obserbahan ka pa lang. Ha? Under observation. Binaba mo naman. Ayun. Binaba mo naman. Malinis to. Oy, huwag bababa. Wait mo na lagi. Kaya sabi ng mga Pilipino, hindi hapap. Papa. Oo, hapap. Yaw. Hindi pwede malis. Bawal na bawal din. Diyan may nakatingin lang na. Yan din sila, oh. Hello mga pare! Eto na naman ang pinang po, pinagsisigil. Sa pinag-ian daw yan. Bukas pa rin ay iiwan Roland. Pero maganda naman pa. Roland. Maganda rin naman pa rin siya. Hindi kasi di ba nagkakain ako dahil sa wala. Ayan o po, yan. Malinis yan eh. Chopstick, gusto mo? Ito malinis to. Malinis ba to? Malinis yan. Ayan o. Hindi namin makita yung pinuntahan nyo. Yung Mia, yung may hagdanan sa Londoners. Sa may ano lang yun, sa may gilid lang yun eh. Sa pagtawid nila yun Sabi eh. ko sa'yo, Parisian doon tayo po pwesto eh. Tsaka ano, may oras na sila. Hindi, naano kami sa may gilid. Yun. Okay. Oo.
Inahanap namin ang yung lift na paakyat. Escalator. Oo. Sa may gilid, sa may... May malaking Sa may pagtawid lang yun eh. Malapit sa may orasan. Sa may malapit sa Ayan, orasan. tingnan mo. Hindi ang kami dami. nakapunta doon. Yung may ano talaga, London. Yung Big Ben, wala ano yung... Ay, just ko, ikot kami ng ikot. Oh, ngayon. Ako ng rice. Ano yun? Chicken. Oh, ito pansit to. Thank you. Ayan, price. Ayan, alam mo ba, ang gusto niya, yung sinigang. Wala, Hindi, nagluto ako ng sinigang. Diya, gusto mong rice? Ayaw na, dami na namin. Kaya ka nangingi na kami ng backup kasi. Sa akin. Malinis ba yan? Baso? I guess. Malinis naman to. Mia, malinis ba itong baso? Malinis. Anang? Eh, kapag dapat na yelo. Ito po yelo. Sige, thank you. Na-miss ka pala ni Pia. Sinabi ko naman sa inyo, huwag kang uuwi kay Mia. Super busy kasi nito. Ang dami. Ano ka, ano. No, we are the same. Tatlong araw. Penya ko. Katulad eh. Ay, ang dumi naman. Malinis ba to? Mama, malinis ganyan lang talaga. Nilulublob kasi nila sa kainit. Sige, para sa iyo. Sige. Huwag naman marami, okay naman. Ayun po. Ano yan, toothpick? Pumunta sila Ivy dito kanina? May pasok. May pasok. May pasok. Ay, ang ganda-ganda mo ngayon. Oo, ay kikay. Ang ganda mo ngayon. Oo, ay kikay. Kailangan mo. Ang ganda-ganda. Ikaw huwag kang makulit kasi Ang ganda-ganda natututom na ng ako. nanay ko. Kahapon, mas sexy yan. Ano ko eh, parang nakawalangan. Naka-choke. Para si Cook. Utang ina. Ano ba naman? Dalawa ba kayo? Alam mo na siguro si Pia na nakakara. Ang kama ano? Ito pa ng pagyo. Nakagoy siya ngayon. Kikay, kukutsalaan kita. Manahimik ka pa. Ang pinakaano. Malimimiss kita eh. Punta-punta mo pa ako dito hindi mo ako Kasi nga, kakainin. gusto kita, makita. Ikaw High yung blood naman to. Ganyan yan, allergy sa anak niya. O, tingnan nga ma. Ang ganda naman ito ha. bigyan ni ate mo. Ate mo, sino ate mo? Wala ka makusa sa birthday mo ha. Ang damot-damot mo ha. Kaya manahimik ka lang nga.
Tingnan nga pa. Tara na, labas tayo ulit. Punta tayo sa mga isda. Tara na. Tara na. Punta tayo sa mga isda. Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo? Magbuka mo? Gusto mo? Eh. Pwede ba dito magdala ng beer? Oo. Ay, ate, madagagagin. Tingnan natin. Magkano? 10 ang isang ulo. Paano yan? Yung ano? Bawat isa, Isa 10. Yung may dalang beer? Lahat tayo. Lahat na may lahat ng may drinks. lahat. Tag Pero wala 10. nga ngayon dati ko rin. Mamawa ko mga Hindi lang pala, hindi na ako nagdala ng beer. Ay, kung hindi ko sa labas sa ato. May isa to ka. Isang ulo ma, hindi bawat isang bote. Kala ko naman. Isang tao. Isang tao. Okay, cook pa. Panyuro lang. Cook pa. Ano mo ng kanin? Noodle. Nagludos ako. Ha? Ano lasa ng crispy? Wait, hindi mo type? Ikay lang yan? Ito, ano lasa? Sarap, manok man yan. Kaso nga yung problema yun. Ay, sorry. Alot. Problema nga Ano yung mas isip masarap ko. pa, yung cinta o yung luay? Luay? Blue eyes. Ayaw naman kumagpakilos. Ay, ay, ay. Masarap na yung noodles. Masarap. Parang puro siyang ano, parang ginawa nila. Yung pasta? Hindi yung pinipili lang. Yung pasta? Para siyang rice bowl talaga. Inikot namin yung ano, yung nahanap namin yung sinabi nyo. Yung kikikay. Tanong na kami ng tanong. Wala. Hindi makita. Wala. Di ba dun sa gilid lang yon tatay pwesto Hindi ka? nga. Nakita ko sa picture na babae. Nasa ano mo talaga. Dito. Wala. Hindi kami nandun talaga. Ang gusto niya doon lang yung sa my stairs. Sabi ko hindi yun. Super layo ng ano. Nasa harap mo talaga. Gilid talaga siya. Tapos stair. Ngayon, di namin kita. Nakarating na lang kami ng win. Cable car. Super layo yun. Ano to, Mia? One set to? Ano? Ha? Set by set. Ay, ano ba to? Ano talaga? Kamayin ko to. Kamayin mo na. Wala naman. Kamayin mo. Tagal-tagal mo na dito, dahil ka pa ng apo mo. Tingnan mo si Bia. Huwag nung ganyan yung ano siya ng chopstick. Mani yun sila chopstick niya, mani. Na marunong mag-chopstick, kaya lang di ko mangata niya. Galing niya. Para naman di mo alam. Ngipin ko. Kaya mo yan, peke yung ngipin mo. Masakit daw. Sakit. Hindi mo kasi sinasanay. Pinapalitan niya tuwing kumakain. Bakit kagay-kagay kayo? Ano naman? May yelo naman ah. Ayun. Yung apat hindi malamig. Ayun naman. Yan ang specialty ng mga ano.
Chinese. Lahat yan. Yan. Malamig na lang. Pero kung mainit po yan eh, masarap. Wala, konti lang din talaga ako kumain. Hindi. Pero paulit-ulit. Ano ba? Sabi mo ano mo? Yung Ogoy. Takot kasi. Lobster? Lobster yun. Yung may mga yung higad sa ano. Lobster nga. Lobster nga yung malakaktal. Yung kulay orange. Yung kinakain namin ni Ate Malu sa... Hindi nga yung lobster na. Hindi nga lobster. Crayfish. Yung mahaba nga yung ano. Yung kulay orange, yung mataba. O, lobster. Sinong na? Hindi may crayfish kasi nadalang ano din. Hindi, lobster daw. Naman doon nag-aaway ah. Dinig ko ah. Huwag ka matakot. Mas takot pa nga sila sa iyo. Mas takot pa sila sa atin. Kasi lulutuin natin sila. Ikaw, hindi mo naman sila maluto. Sa mga isda pa. Ay, yung ipon na malaki. Lobster. Pati tayo doon, gusto mo? Yung lobster. Ayoko ba siya katakot? Pakita mo sa kanya. Huwag ka magtampo. Sama ko. Tara. Sama. Ano nalakot ka na? O, tampo kita. Tampo kita. Tampo na tayo. Mauntok ka. Saan tatatakot? Pupunta nga tayo sa mama mo. Ay, huwag na tayo pumunta. Huwag na pumunta ko. Pumunta yun. Nga nga. Dali na. Sige, ang kulit mo parang bata. Dali na. Tingnan nga natin. Kasama naman si mama mo. Awa, nagdadabaan sila, di ba? Lalaki. Daw yung simpisen. O, ano mo? Sino mas ano sa Panganay, si Mia. as pangalan si May? Pakatlo si Kikay. Maliit yan si ano niya din noon. Malaki ko yun. Ngayon, tumaba kasi. Noon ang payat. Yung nasa picture. Spicy gusto mo. Spicy na. Kaya ko yun. Ayun ako, beer. Ayun o. Ayun. Isa. Ayaw, wala eh. Hindi mo ubos na yan. Kailang bili ulit. Pero malayo sana yun. Malayo. Makalasing na yan. Naririnig mo. Ay, beer pala to. Akala ko yung ano. Ilang ano, person? 5. Chintaw, dalawang klase. Picture mo pareho. Chintaw. Ayan. Kanto ga. Yan ang Chinese talaga. Yung Macau talaga. Tapos ito. Ha? Iba? Oo. Ito talagang pang Macau na alak. Chintaw. Tato magkwintehan mo. Kaya mo lalayo. Kaya tinawag ng damba. Ha? Kaya tinawag ng damba. Border. Yan. Ah, China na yan. Ay, hindi. Ano? Oh, yun na yun. Ibig sabihin sa ano, dagat, damba. Ah, yun. Diba? Ano, lobster? Lobster nga. Sarap yun. Kunin natin, ihaw natin yung sarap ihaw yan. Oo. Bigay kita doon. Bigay kita doon. Lagi ka lolo. Mas lang dito
Joke lang yun, Bia. Lobster. Sabi mo, lobster. Kunin mo yung pagka-karga natin mamaya. Sabi mo, lobster. Sigang natin bukas. Halaga natin doon. Karga natin doon sa restaurant. Ha? Sigang natin bukas. Masarap yun. Sigang natin ang kamates. Kapit-kapit naman. Sakto ba late namin? Eh, hindi ka kakain. 7. Uwi namin 7. Birthday mo pa. 7 uwi namin. Sabi na William, ya? Sad siya, sad. Flight namin 7. Sad siya. Ayun nga, oh. Wala mag-isip si kakay. Anong oras ko lang? 7. Gahatid pa Ayun rin siya. Ano yun, linggo? Hatid mo kami. Hatid mo kami, ha? Uy, mamagay na mamagay. Anong araw yan? Bakit pagkabuhat sa kanya? Ayaw pa. Pagkabuhat sa kanya, ayaw ko ate. Ayun mo. Hi guys. Hi, guys. Welcome to Mama Step 7, mama. Ma, step 7. Birthday ni Mama Gay, uwi natin sa Pilipinas. Pati kami pa lang. 7. Pati kami pa lang. Yun din daw ng birthday mo, Moana. Oo, September. Ah, paborito mo yun? Akin na ano na lang. Ano? Sige, olap na lang ako. Okay, sige. Nasa bahay na ba siya? Nasa bahay na ako na. Kaso layo kasi sa kanila. Sino? Ate, papato. Saan ba kayo tutuloy? Ay, ano, niya? Niya. Ako sa mga huwag ako. Ano yan? Wala ba? Ikaw ba doon? Pero uwi ako ng Bulacan ng ano. Mga 10 days. Po, ano yan? Ay po. Sabi mo ko, tita. Ay, tita. Tita. Ito. Sa'yo, gusto mo? Thank you. Go. Beer po, beer. Mama ko. Oh. Mama, ikaw yellow? Hello po. Alright, Tagasan siya. Tagasan siya, ma. Australia. meet you. Dito siya pag-stay? Gagang bakasyon lang. Hindi. 1 month ano lang siya, nagbakasyon lang. Uwi na siya bukas. Saan? Pilipinas sa ilang days ka sa Pinas? 3 weeks. 3 weeks. Ah, bali nag-ano siya dito? Nag-connect siya. Ano? Ang tawag doon? Ano ginawa mo? Hindi connecting. Tour. From Thailand. Tatlong araw, connecting. Ayun, ganun di ba may dumadaan sa Hong Kong? Hindi. Ikaw yung hindi na po. Ikaw na. Galing siya ng ano, ng Vietnam, Thailand, Nasa ko na dito. Cambodia, tapos Macau. Oh yes. Masarap ang pagkain Thank nila. you. Yeah. Doon na po talaga kayo sa ano? Saan ba siya? Sala. Hindi, anak bansa niya. Malaysia. Austria. Australia. Doon ka na po talaga? Ah, resident din doon? Permanent. Permanent. Matagal ka. 10 years. Almost. Ah, bali po doon po yung napakasawa niyo po. Sige guys, huwag ka masyadong matanong.
Nakakaramdam na ka ng homesick eh. Ano? Ganyan. Ano? Oh, namimiss daw niya yung pagkain dito eh, sa Pilipinas eh. Puro daw sila bili. Kaya namimiss daw niya magluto. Hindi pa naman yan China. Hindi! Yun yun. Ano sabi sa'yo? Ha? Yan na yun. China na yan? Kala mo lang hindi. Yan na yun. China na yan. Okay, I will Ano nga lang eh. Sabi ko nga sa'yo. make a call. Oo. Di mo man kasi sinabi. Love you. Sa estudas? Posisyon de Kina. Brown nose women. Bakit sa may pagkain ng Chinese? Jamal, this is tuna flash, noodle, fly snake, tasbih, Kintaw. Yan ang Macau ng ano, das beer. ist Macauers Bier. Aber die sind so laut, ja, schau. Aber das ist schon China. Aber schön. Ja. Das ist Maria. Kala ko ako Mia. Ma-order pa ng beer. Ja, aber China ist wirklich zu nah. Schade. Braucht nur schwimmen. Kanina napakainit. Grabe. Normal. Namahagin talaga. Nino mo doon, no? Tingnan mo. China. Okay. Ich kann dich nicht hören. Danke. Bis später. Ciao. Ciao. Bella. Ciao. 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 Sabi niya, nag-China ka na lang sana. Hindi ko man alam kasi manalapit talaga. Ang lapit lang. Matagal ko na sinabi sa'yo, border lang. China na. Ate, ito mga sabiya. Hindi ko talaga lubos sa city na yung makikita. Nalimutan ko yun eh, sinabi 15 minutes lang. Hindi nga, diba? Nilalagay Wala ko sa pa yan. isip. Nilagay ko pa yan dati. Di mo ko na-remind nung sinabi ko sa'yo, kontaktahan kita dyan. Hindi naka-China na sana. Kayo madali kasi galing kayong Europe. Kaya madali na sa inyo. Pero permanent pa. Kaya nga. Kahit ano pa, kailangan pa rin mag-apply ng e-visa. Ano lang yun yung registration. Need pa rin ng few days. Bigla ka naman mahihilo. I-check ba kung nahilo daw? Hindi. May pinuntahan kaming kainan. Dinner. Hindi naman manginginom. Lalasya. Sabi niya, may loko. Loko. Kuya, lalagyan kayo mama, kuya. Maya-maya. May uwak na. Lalagyan kayo mama, kuya. Pinanatan ka, oh. Hindi ka ba? Hindi. Dalawa sila. Dalawa sila lang.
Blessing! Wala, isa ka pa. Alam mo, ako, binuhat ko yan. Kasig ko lang din. Sabi niya, nahihilo ko, mama. Maano yung todo pag nakainom ka. Same tayo. Nangangalay. Eh, parang... Sabi niya, mama, nahihilo ko. Ikaw na nga kibiya. Buhat. Isa na, mama. Gano'n talaga. Naku! Ikaw, versus zombie. Hindi, kasi biglang tayo. Ano yun, ininom nila? Ano? Alfonso. Yung itim. Sa ano lang sila, tatlo lang sila. Ang takay, ang bilis. Ang bilis ang takay. Tagay, higit pa. Sabi daw sa kanya ng doktor. Did you drink? Alam na doktor. Walang ma'am. Ilang araw si Kim. Gusto pa ka tumalawa ka pala mo ka? Dadalawa pa daw sana. Hindi, di ba sabi ko sa'yo, sundutan lang yun para mawala sa kakulan. Suggestion niya, sundutan mo daw ng beer. Malamang para mawala yung sakit ng ulo. Ang over yun eh. Ang over yun eh. Kahit isundutan nila lang isang beer yun para mawala yung sakit ng ulo. Wala ka na yung part ng bayad mo yun. May ka na. Okay na. May wifi na. Kain pa. Pansit. O, mani. Alak ba gusto mani? Antayin mo. Makiki-wifi lang tayo. 10 mo yung buwan. Pag may born, may Hulogin mo kayo yung $5. Hulog mo yung $5. Paliwanag mo kasi sa Macau. Hindi makikita yung mga Lasing naman yan. Ano pulutan niyo, Mia? oh, malaki siya. Ako pa. Ano, inom tayo? Isa lang? Hati tayo? Di ba may naralang mga dito, Pilipino? Bigyan, busin mo to. Wala na yan. Lagyan ko yelo. Lalo. Ayaw mo nang, hindi malamig yun. Meron yun sa kayo mga lumalaban dito sa Macau. Mga dito Yang, kumuha ka ng isang blue ice. Meron. Wala nang yelo kayo. Kayo. Wala nang yelo. Ano ko na? Ikaw na. Ikaw na yan. Ha? Ikaw na. Daniso, ito pa. Yung pinaghingian ni Kikay? Oo. Ayaw mo nga natutuling na yung chopstick mo ah. So, the police na. Parang taka ganun. The plane. Hindi ko kayang gamitin to. Humingi ng chilyo. Ay, yung toothpick talaga. May toothpick dyan ma'am. Ayun o. Then, kapag Isa na lang.
Ngayon ang struggle ng mga Pilipino. Pag-taxi. Hindi alam gamitin. Hindi pwede ay. Gusto mo noodles? Hindi na natin sana yung ano, pang ano may papalong sa dark. Yung dark. Yung gamitin na abang. Dadakit ng ano yan. Alin? Hindi pwede, Abi ah. Sasakitkan mo. Hindi ikaw. Nakat ano lang, 2 oras. Yata. Ano na pala kayo dyan? 21. Saan po kayo sa Pilipinas? Cebu. Bilaan naman yan. Saan malapit doon guys? Sa Cebu City talaga. Sa Metro Mandawi. Hindi. Metro din. Mandawi. Ang dami city. Mandawi, Mactan yan. Malapit doon sa parang bridge. Hindi po. Papasok pa siya. In between siya, paano siya magbanilad, tapos Mandawi, parang board, ano siya, in the middle. Dami rin ako ng dami rin kong bar. Hanap. Dami Korean. Oh, Korean, Chinese, Japanese. Kasi nag-aaral sila ng English eh. So, Tapos yung falls pa doon sa terminal yung entrance. Pero maganda kasi yung ano nila, yung may mga hagdan na ayos na talaga yung itsura. Eh, yung second sa atin, ano lang, tao lang talaga yung nagbawas. Sa kanila, may office na nagbabantay. Nakakahoy-kahoy na yung tapapak sa tapapak. Man-made na rin ba? Sarap siya sa the best yung lechon din doon eh. Sa Cebu. Pero yung chicharon nyo parang lechon din. Chicharon, yan ang ano doon. Puso. Dried mango, yung puso. Iba talaga. Para siyang yung mga ano dito, sticky rice nila, pero sa kanila, curry talaga. Nakalagay sa balot sa ano. Nakay siya pero binalot ng ano, ng Dahon saging. dahon ng, hindi, dahon ng niyog. Ah, Dahon ng niyog yan. Pinuporma-porma namin yan tapos ihahap mo yan pagkainin. Masarap siya. Iba talaga sa mga kasi ang dami barbecue. niyang eggs. Taga doon. Iba naman to. Maganda doon. Yung lechon nila may palaman pa sa loob. Yan, masarap.
Ha? Cheers, cheers. Cheers, everyone. Ano pala ako? Pala ko hindi. Ayaw nga pala sa kanina. Ako nakakagat nila ako. Daing ka. Ay, ano, galunggong. Nami yan, may galunggong. Pinuritong galunggong. Mga Pilipino. Galunggong? Ang isda dito. Mga binibenta nila isda rin. Pag umaga, walang tao masyado dito, maninit. Sarado po, 6 to 64. Ha? 64. Ha? Paggabi talaga. Hindi man puno. Sabado man ngayon. Mamaya, yung mga nananalo dyan sa casino. Kasi andyan yung casino lang. Magkano ba yung pamasahin ng bus? Ano na ginagawa? Saan kapunta? Ha? 65 lang. Meron pa yung sing-sing na 5,000. Pag winter, ang daming tao dito pa. Pag winter. Barbecue-an ka mo. Pila po dito mo. Dito, kasi malayo kasi dito yung barbecue-an. Dulo-dulo. Meron din po doon. Dulo. Dito medyo malapit sa may exitan sa China. Kaso doon walang dagat. Dito po kasi pinupunta namin sa Taipan. Pumunta namin nila doon na nakaraan. Medyo malayo, 30 minutes. Doon kami nag-swimming nila yan. Saksa? Sakso. Layo. Pupunta kami ni Mama dati. Layo kasi lang. Layo po. Kauwi na yung ano. Tips na. Maganda doon kasi may dagat po. Init kasi bibili. Nakakapaglangoy ka rin. Yung kami nung nag-swimming kami. Yun, saksa. Saksa. Yung nag-ano kami kailan lang. Nagkakaroon sa sana ko. Wala akong passport. May nag-check. May nag-check please. Si Mama bumalik. Uwi sa bundek. Kinuha yung passport pa. Kung naiwan daw. Biya tayo ng dalawang pulis. Ganun talaga dito. 2,000 Or, Baka hindi kayo natikitan nun. Hindi naman. o yung iba, tinatawagan yung amo. Bakit ang Hindi. Pag Kasi nahuli ng dati, pulis. Bakit ang huli? si Mama na Pag hindi dala yung passport, Tenyo kami rito. Mabalik kami yung passport. asawa ko. Kasi sinecheck yun ng mga ano. Nag-okay naman yung dalawang pulis. Tayo Ano na sinabi doon. sa'yo? Na kailangan may passport. Wala po, pinag-ticket. Para mag-iwit. O, yung iba naman, pag hindi dala yung passport, tatanong to ano Ay, quit amo. po kasi Yung na-check pa amo yun. ngayon ang tatawagan. Kapag naman din mo dala palagi ng post. Bentayin lang ang mga Kasi nga, ang chinecheck ng mga polis, maka-overstay. Sabi nga sa akin, sir, yung smoke, yung cigarette, sir. O, pinigyan ko dyan. Ano naman ako ng dala ng post? Ah, nangingi na Kaya sigarilyo yung sa'yo. sa'yo,
Nagsilyo sila dahil nadaanan kong naninigas dito. Card dito wala. Ayun na may ticket pa. Kaya ano nila yung passport. Hindi, humingi naman sila. Kasi nasagin kami ng free naman yung Mabasa ito Tagalan dito. Wala. Yun talaga. Sila may expert sa sigarilyo. Kasi tine-check ko ng mga kasi may ano naman yung may penalty. Pag nahulihan ka, wala kang inano, wala kang nasita passport. kami, wala kang passport. Unless, kunyari ikaw mag-isa, nahulihan ka, patawag ka na may kasama. Kukunin yung passport. Ganun. Kaya nga pagka Or yung iba, sasabihin, pag yung passport sa plane, naiwan. Pag kasama niyo si Bia pa, hindi niya ma-check. Ngayon, tatawagin namin. Yun ayaw namin mangyari kasi kaya nung ano yun sa hamon. niya, nahanap ko doon sa Magagalit yun. Bakit? Ayaw na siya yung tatawagin yung hamon. kapatid ko yun. Kaya ganon. Bilis nung nagkakansat ko siya. Ay, Ay, binigay dyan. sa kanya. Binigay naman doon Sila 7 years na sila. Pag bata, yun ang maganda dito pag may bata ka. Hindi naninita. Hindi na Kung may bata. Kaya dito hindi nila alam OS na yung mga bata, hindi pa nila alam. Dito ang dami po OS. Yung mga overstay na bata. Kasi wala silang pakialam sa passport ng bata. Bata. Matanda sila kung sa'yo. Oo. Kasi ang bata. Kasi ang bata kasama man sa... Hindi. Kasi ang bata hindi makakapagtrabaho. Ang matanda, makakapagtrabaho. Kaya ang dami Yun ang OS, purpose. mga overstay. Sabi nga sa akin, sa Pilipinas nung may split naman eh. Sa may split. Ng Yung mga inaala ko ng ano, documents pagka sa Pilipinas talaga. Airport, ang daming ano, may interview. bagong document pa dyan. Bata, Sabi sa akin, kahit bata pa. punta ka doon. Sabi sa akin, trabaho ka doon. Hindi bata. May bagong documents ka ba? Maliban dito sa ano ng anak ko. Invitation. Nakita doon sa kwan. Ay pagbalik mo dito sir, susunod mo yung ako mo. Sabi sa akin, sabi nga daw. Hindi na tanong nung Oo, para pag may bata. Ay, pinakita niya yung passport ni Bia pa. hindi yung ano, kiri ng pagbalik namin na. Yung ano, yung... Oo. Na may kasamang bata. Hindi ko questionan na yun kung may bata. Hindi na pulis yun. Kasi ang purpose niya, susundin niya yung apo niya. Kasi, ang posibilidad, kaya siya iniinat sa interview, may posibilidad pa siya maghanap ng trabaho dito. Kaya nung pasok ko doon sa kwan pa lang, immigration. Tanong sa akin, ba't ano talaga kang pag-sir? Ilang kilo ba yan? Maliit lang yung bag yun, hindi ba ba? Oo, sabi ko. Backpack lang yun. Sabi ko naman, sir, malit lang kung wala kang ano doon, tinimbang na doon. Ang kiri ng bang ito, hindi ko wala kang ano, sabi, Luggage. luggage. Sabi nung isa, pabayaan mo na yan, sir. Sila na nakiusap yung sa loob, sabi nung isa. Kasi yung matanda, ini-question pa ako. Pabayaan mo na, sir. Pero walang ilang kilo. Ang liit lang ng bag ni Papa nun, di ba? Wala pang, Kaya ko walang kagamit-gamit. wala pang 3 kilos yun. Dalawang short, dalawang Tinanong pa yun? Backpack lang ni Papa. Tinanong pa yun? tinanong iba. Sabi sa akin, sabi nga nung isang kasama nung pa. Pabayaan mo na, sir. Siya na makiusap para na siya. Sabi nung isa. Kaya nung nakadaan ako ng gitna, hiningon ko pa yung Matapo ko na ito ba? Oo. Pag ano na yun, pag late na, wala nang stop sa nagkakalat dito. 여자친구라든가 또 들어가는 거야. Alas 4. Oras lang talaga ng inuman. Yung gusto kong painan sa Pilipinas. may pande, maganda dito. Maya, ang yang. Sato ha. Hayla. Kenji, okay ta? Yan. Ni, Sam. Yan ko, Ay, yes, Hayla, hayla. Hayla. Pag-isay na lang daw. Grabe kami nila pinuho yung buffet. Ay, naka. Toast is
No panel for night. Yes, later. Peter, later. Yes, Mamahal pa ng mga isda nila. later. Malalaki isda. Then, northern. We have even Saturday. Yes. Saka meron sila yung Finish already. Then we'll go home. Masarap yun eh. Sabi ko dati kaya ako. Masarap yun, sinigang. Masarap pala. Sinanay ko po ng ano, ganyan lang. Sweet and sour. Alin? Yung kinakain namin ni Ate Malusong ko. Yung kikat ng dagat. Oh, di ba dati? Wala kami sa kanila, parang lobster na eh. Mura lang sa ito. 7 million people in the house. Make a love shout out. Hopefully, Peter. No, 7 ways. No excuses. Even are doing live later again. Yes. But I will start it around 12:30. Pero yung sabaw nun, masarap. Oh, pag sure akong tulog. Tulog ka? Oo naman. Tomorrow, ha? Masarap siya. Malasa. Yes. Oh, Maria, ha? Yes. Yes ka dyan. Yes. Right? 7 ways. Headache na naman ka tomorrow. Hindi. 7 million. Don't forget to like and share. And please leave a thumbs up. Kapaw. Ha? Oh. Ha? Kay China. Kay Bang Sapsat. Kay China. Say ta. Bang Sapsat. Say ta. Ah, kuha. No pre, madam. Saksak. Ano? Wala na sila yung chicken. Dati na sila yung chicken na ganyan yung sweet and sour. Chicken to. Pork yan. Chicken. Pork ribs yan. Ano ba kinain ko? Walang chicken ako yung order mo. No, wala na. Ha? Sana 100. No. Hopefully Peter. Mia. Ano? Ang tawag doon? Antay? Ay, dagdag niyo to, oh. Hindi. Wala ka Hindi. si Maria. Ginagamit. Sayang lang. Eh, no refund pa man. Kasi nga yun, simula na yun. Close na. O, di ba dati ang payat? Kaya, Yung nakikita mo pag nagla-live. Magkasing height lang. Ano bang height, Mia? Ay ba na? Ikaw, Rai. 5'5"? Ang tanong lang. Tumaba lang siya. Tabi, Rice. Mia, magkano bang per gold ngayon? Nung nakaraan, tinanong ko 1,200 eh. 1,020. Yun nga, 1,020. Hi, bud. Mahal sa Pilipinas. Sa Pilipinas, mahal. Compare dito. Try na lang natin. Tingnan lang natin bukas. Meron! MOP, meron! Ano ba? Marami! Oo! Marami makikita doon, makikita. Yung bracelet na nabili ko eh. Napakalambot ng ano dito, tingnan ko. Pero maganda.
tanda mo na nasa 25,000. 24K. Depende pa sa gas. Oo. I need a Filipina out of my nice warm bed to make me one person. Tuloy na kami, Mia. Pagod na rin to. Non-stop kami. Inikot-ikot namin yung week. Hindi ba accommodation yung ano, full park. Kaya nga. Kaso nga. Kaso dito kami dumaan sa may ano, sa may Old Taipa. Doon kami dumaan sa may ano, sa park, sa pinagkalaki sa Old Taipa. Doon yung